Mapagpalang araw kalakbay at sa lahat ng mga nakikinig sa inyong channel. Ako po ulit ito si Randy, ang sender ng baguhang albularyo laban sa aswang na abat. Hindi ko na po patatagalin pa at narito na nga ang karugtong ng kwento ni Lolo Elmer at ang kanyang kakambal na si Emer. Matapos ngang dalhin ni Emer sa kanilang bahay ang nobya nito at nakumpirma ni Lolo Elmer na ito nga ang aswang na sumugod sa kanilang bahay kagabi. Noong maihatid na nito ang dalaga sa bukana ng baryo, ay hindi niya alam kung papaanong sasabihin at ipapaliwanag sa kanyang mga magulang at sa kakambal ang tungkol sa lihim ng babae. Nang mga oras na iyon, ay gulong-gulo na si Lolo Elmer sa sarili. Dahil nakikita niyang mahal ni Emer ang babae at masaya ang kapatid nito. Nang mapansin naman siya ng kanyang inang paraot parito sa kalalakad, ay nilapitan siya nito at tinanong kung may problema ba siya. Abay Elmer, kanina pa kita napapansin pabalik-balik sa kalalakad dyan sa bakuran. Ayos ka lang ba anak? May problema ka ba? Tanong ng kanyang ina. Wala po inay. May iniisip lang po ako. Tugon naman niya sa kanyang ina. Nang tanungin naman siya nito kung ano ang iniisip at baka makatulong ito sa kung anumang problema ang dinadala niya, ay nagkunwari na lamang si Lolo Elmer at nagwikang, hindi naman po problema ang iniisip ko, Nay. Wala po akong dinadalang problema. Kung ganon at wala ka namang iniisip anak, bakit napansin kitang napapabuntong hininga kanina? Tanong muli ng kanyang ina. Ano po inay? Iniisip ko lang po kung ano ang pangontra dun sa aswa na nakasagupa ko kagabi. Tama po, yun ang iniisip ko. Wika ni Lolo Elmer sa kanyang ina at hindi makatingin ng diretso. Ang sabi po kasi ni Lolo, hindi daw takot sa asin at bawang ang aswang na abat. Hindi rin takot sa iba pang mga pangontra sa aswang. Kaya po nag-aalala akong baka bumalik na naman ang aswang na yon dito sa bahay natin. Dagdag pa ni Lolo Elmer. Nang marinig naman sila ng kanyang ama, ay lumapit ito sa kanila at nagsuwestiyon maglagay na muna sila ng mga bagakay pansamantala. Habang hindi pa nakakahanap ng pangontra sa aswang na abat ang lolo ni Elmer. Ilang sandali pa ay dumating na ang kakambal niyang si Emer. Malapad ang pagkakangiti nitong nagmadali nang lumapit sa kanya. Samantalang ang kanilang mga magulang naman ay pumasok na sa loob ng bahay para makapagluto na ng hapunan. Ano tol, pasok na ba sa'yo ang nobya ko? Ang ganda niya diba? Tsaka ang bait niya pa. Masayang wika ni Emer. Tumangutangulang naman si Lolo Elmer dahil hindi niya masabi dito ang tungkol sa katauhan ng nobya nito. Natatakot siyang masaktan ito kung sakali mang sabihin niya rito ang tungkol sa babae. Bahala na, hahanap na lang ako ng paraan kung paano sabihin sa kanya ang tungkol sa lihim ng kanyang nobya. Sa ngayon ay sisiguraduhin ko na ligtas at walang masamang mangyari sa pamilya ko. Sambit ni Lolo Elmer sa kanyang isipan. Hoy tol, ano bang nangyayari sa'yo? Kanina pa ako nagsasalita dito pero hindi ka naman nakikinig. Ano nga ulit yung sinasabi mo tol? Wika ni Lolo Elmer sa kanyang kakambal. Wala, wag mo nang isipin yun tol. Mukhang pagod ka na yata. Tara na at pumasok na tayo sa loob para makapagpahinga ka na. Wika naman ni Lolo Emer. Nang makapasok na sila sa loob ng bahay, dumiretso muna si Lolo Elmer sa kanyang silid. Gusto niya munang magpahinga at makapag-isip ng maayos kung ano ang gagawing solusyon sa problemang kinakaharap niya ngayon. Isang araw, habang naglalakad siya pauwi sa kanilang bahay, ay namataan niya ang dalagang si Jenica. Naglalakad ito papasalubong sa kanya at may kasamang magandang babae na sa tingin niya ay dalaga pa. Balingkinita ng katawan at malaporselana ang balat. Mapupungay rin ang mga mata ng dalaga na binagayan pa ng mahabang pilik mata at medyo may katangusan rin ang ilong nito. Sa hindi mawaring dahilan kalakbay, ay biglang lumakas ang kabog ng dibdib ni Lolo Elmer ng mga sandaling iyon habang titig na titig sa dalagang papalapit sa kanya. Hindi niya maalis-alis ang pagkakatitig dito na para bang minamagnet na ang kanyang paningin hanggang sa tuluyan na nga nakalapit ang dalawa sa kanya. Nakasimangot namang tinignan siya ni Jenica at tinapik sa balikat.
kung kaya't napegtad si Lolo Elmer at tila ba naalimpungatan sa mahabang pagkakaidlip. Huwag mong titigan masyado ang pinsan ko at baka matunaw yan. Inis nitong wika sa kanya. Kaagad namang nag-iwas ng tingin si Lolo Elmer sa dalaga at ibinaling niya ang tingin kay Jenica. Bakit nandito ka? Hindi ka ba natatakot sa akin na baka may gawin akong masama sa'yo? Diretsang tanong ni Lolo Elmer dito. Bakit naman ako matatakot sa'yo? Naunahan mo lang ako noong nakaraan, kaya napuruhan mo ako. Kahit na wala naman talaga akong gagawing masama sa pamilya mo. Wika ni Jenica. Kung wala kang binabalak sa pamilya ko, bakit naroroon ka sa taas ng bubungan? Ano ang ginagawa mo roon? Alangan naman nang huhuli ka ng gagamba. Pabalang na tanong ni Lolo Elmer dito. Tumingin-tingin naman sa paligid ang dalaga at inalam kung may nakakarinig ba sa kanila. Huwag tayo dito mag-usap. Sumama ka sa amin at may alam akong lugar kung saan natin pwedeng pag-usapan ng mga bagay na yan na walang nakakarinig na ibang tao. Wika pa ng dalagang kasama ni Jenica na napag-alaman niyang Pelisa ang pangalan. Ayon pa nga kay Lolo Elmer, tulad ni Jenica ay may pagkamasungit at matare rin si Pelisa. Parehong maganda ang dalawa, kaya hindi na siya nagtataka kung bakit gano'n na lamang kahumaling ang kakambal niya kay Jenica. Subalit ang ipinagkaiba ng dalawang dalaga, si Jenica ay ramdam na ramdam niya ang pagiging aswang nito. Samantalang si Pelisa ay hindi niya maramdaman ang pagiging aswang niya. Sumunod na nga si Lolo Elmer sa dalawa at hindi na nagtanong pa. Nang makarating sila sa isang malawak na lupain at wala ng mga taong padaan-daan, ay naupo si Pelisa sa nakatumbang puno habang nakatanaw sa malayo at napapabuntong hininga. Samantalang si Jenica naman ay nakatayo lamang at mataray siyang pinagmamasdan. Naiilang naman siya sa ikinikilos ng dalawa at hindi siya komportable. Kaya tinanong niya na ang mga ito kung ano ang kanilang sasabihin. Dalian na raw nila at nang makauwi na siya. Kakarating pa nga lang natin dito, aalis ka na kaagad. Hindi pa nga namin nasabi ni Jenica ang mga babalang dapat naming sabihin sa'yo. Wika naman ni Pelisa. Babala? Anong babala ang sinasabi mo? Pagtatakang tanong naman ni Lolo Elmer. Napahugot muna ng malalim na hininga si Pelisa bago nagsalita. Ayon nga sa dalaga, matagal nang pinaghahanap ng ama ni Jenica ang albularyo na pumatay sa ina nito. At nung minsan ngang ipinakilala ni Jenica si Emer sa mga magulang nito, ay naamoy ng ama ni Jenica kay Emer ang dugong nananalaytay ng albularyong pumatay sa ina nito. May mga gabing pinagmamasdan ni Itay ang bahay niyo at nagbabaka sakaling nagagawi roon ang albularyong pumatay sa lola ko. Nung gabing napuruhan mo ko, binabantayan ko lang ang pamilya niyo. Tsaka ang mga magulang ko rin ang may sala rin sa pagkakasakit ng mga kabataan sa baryo ninyo at sa karatig lugar. Pahayag pang wika ni Jenica. Mga magulang mo. Pero bakit? Bakit pati ang mga inosenteng taong wala namang kinalaman ay dinadamay ng pamilya mo? Nagwika naman si Pelisa sa kanya at nalaman umano nito ang pinaplano ng pamilya ni Jenica na yun nga ay bigyan ng sakit ang mga kabataan upang mapilitang lumabas ang albularyo na may sala rin upang gamutin ng mga kabataan. Nang sa ganun ay mahuli ng pamilya ni Jenica ang albularyo at pagbayarin sa ginawa nito. Dahil kahit anong ritual at paghahanap ang ginawa ng pamilya ni Jenica, eh hindi mahanap ng mga ito ang pinagtataguan ng albularyo. Ikaw aswang ka rin ba? Kadugo mo si Jenica, kaya malamang sa malamang isa ka rin sa mga kauri nila. Tanong niya kay Pelisa. Sunod-sunod namang umiling ang dalaga at nagwikang. Hindi siya aswang. Oo, kadugo niya ang pamilya ni Jenica. Ngunit matagal nang naghiwalay ang kanyang mga magulang at nakatira siya sa poder ng kanyang ama. Normal na tao ang kanyang ama at ang kanyang ina lamang ang aswang. Bata pa lamang siya ay naghiwalay na ang mga ito at inilayo siya ng kanyang ama dahil ayaw nitong mahawaan siya sa pagiging aswang ng kanyang ina. Hindi naman porket aswang na ang isa sa mga magulang mo ay aswang ka na rin. Kung hindi nga lang sa pakiusap ng kanyang tiyuhin na dalawin ng kanyang ina ay hindi niya gagawin. Matapos namang ipahayag ni Pelisa ang saloobin niya, ay nakaramdam ng pag-asa si Lolo Elmer sa dalaga. Palihim pa siyang napangiti
sa kadahilan ng hindi aswang ang dalaga. Bakit napapangiti ka? Mataray na tanong ni Felisa sa kanya. Ha? Hindi ah. Teka, ano nga pala ang dapat kong gawin? Papaano kung mapipigilan ng pamilya mo sa mga binabalak nila at sa ginawa nila sa mga inosenteng kabataan? Tanong naman ni Lolo Elmer kay Jenica. Kami na ang bahala ni Felisa sa bagay na iyan. Ang mahalaga sa ngayon ay ang pamilya mo. Dahil kagabi lang narinig kong pinagpaplanuhan nilang salakayin ang bahay niyo sa Makalawa. Sandali namang napaisip si Lolo Elmer. Dahil araw ng Biyernes sa Makalawa at kapag ganong araw ay malakas sa mga aswang. Kaya natitiyak niyang hindi niya kakayanin na mag-isang makipagsagupa sa pamilya ni Jenica. Huwag kang mag-alala, Elmer. Tutulungan kita kung paanong magapi ang pamilya ko. Hindi ko na rin kasi kaya pang makita ang mga karahasang ginagawa nila. Malungkot na wika ni Jenica. Dagdag pa niya. Hindi niya na kasi matiis pang makitang may mga inosenteng tao at mga kabataang namatay dahil sa kagagawan ng kanyang pamilya. Nakaramdam naman ng awa si Lolo Elmer sa dalaga at nag-aalala siya kung ano ang kahihinatnan sa gagawing pagtulong ng dalaga sa kanya. Pero paano ka, Jenica? Ano ang mangyayari sa'yo kung sakaling malaman ng pamilya mong tutulungan mo kami? Pag-aalalang tanong niya rito. Bahala na. Sa ngayon hindi ko iniisip kung ano ang mangyayari sa akin. Lalo na nung malaman kong palihim nilang ginagawa ng masama si Emer. Ayokong mapahamak si Emer dahil mahal ko siya. Malungkot nitong wika. Matapos nilang makapag-usap, ay napagpasya na nga nilang pumunta sa bahay ng kanyang abuelo at para doon magsagawa ng pangontra. Nang naroroon na sila ay nagulat pa ang kanyang abuelo at agaran nagtaas ng poder. Dahil hindi pa man sila nakakalapit, ay naramdaman na nito ang pagiging aswang ni Jenica. Noong makalapit naman ang dalaga, ay sinabi nito na hindi siya naroroon para makipagtagisan. Bagkus ay nandun siya para tulungan si Elmer na magapi ang kanyang pamilya. Makalipas naman ang ilang sandali, ay naging maayos naman ang lahat at nagbaba na rin ng poder ang kanyang lolo tapos ay nakipag-usap na ng masinsinan sila Jenica. Nalaman niya rin ang kapatid pala ng kanyang abuelo, ang tinutukoy ng pamilya ni Jenica na pumatay sa ina ng kanyang ama. Subalit ayon sa kanyang abuelo, matapos mapatay ng kanyang kapatid ang lola ni Jenica, ay namatay rin ito. Gawa ng napuruhan din ito ng aswang at iyong talibong na gamit ni Lolo Elmer ngayon ay iyon ang huling ginamit ng kapatid ng kanyang abuelo bago iyon nasawi. Noong sumapit na ang gabi kalakbay, ay nag-umpisa ng gawin ni Jenica ang pagre-ritual. Sa labas ng bakuran siya pumwesto dahil hindi siya pwedeng mag-ritual sa loob ng bahay. Sa kadahilan ng maraming pangontrang itinanim ang abuelo ni Lolo Elmer at baka magkalasan ng mga ito. Ayon pa kay Lolo Elmer, habang pinagmamasdan niya ang pagre-ritual ng dalaga, ay nakita niya itong lumuhod sa loob ng tatsulok na iginuhit sa tintang dugo na nanggaling sa sinugatang palad nito. May mga kandilang pula rin ang nakasindi at nag-uusal ng mga nakakapangilabot na kakaibang lengguwahe. Habang nakatingala sa papausbong na buwan sa kalangitan at pinapatakan ng dugo nitong nanggagaling sa kamay ang talibong na pagmamayari niya. Nakaramdam naman ng kakaibang kilabot sa katawan si Lolo Elmer at maging si Felisa ay napapayakap na lang din sa sarili. Agad niyang sinabihan sa Felisa na pumasok na sa loob ng bahay upang hindi siya matigal po ng mga inuusal na ritual ni Jenica. Makalipas lamang ang ilang minuto, ay napansin niyang tila ba nang hihina na si Jenica at mukhang hindi nakakayanin pa nitong tapusin ang ginagawang ritual. Sa kadahilan ng para ng dahong dinuduyan ng hangin ng katawan nito. Pero nung akmang lalapitan na sana niya ito, para patigilin na sa ginagawa, ay narinig niyang nagsalita ito sa garalgal na malaking boses at nagwikang huwag siyang lumapit. Hayaan niya umano ito sa ginagawa dahil malapit na iyong matapos. Kaya naman nanatili lamang si Lolo sa kinatatayuan niya at pinagmasdan na lamang ang dalaga. Sa paglipas pa ng ilang sandali, ay para bang may kung anong malakas na hangin ang umihip sa mga kandila at bigla na lamang nangamatay ang mga iyon. Pagkatapos ay nakita niyang biglang bumagsak sa lupa ang katawan ng dalaga at nawalan na ito ng malay. Kasabay ng pagbagsak ng katawan nito sa lupa,
ay bigla ring nabura ang guhit na ginawa ng dalaga. Para bang kusang nilamon iyon ng lupa. Patakbo naman siyang lumapit sa dalaga at nag-aalalang agarang binuhat ito at dinala sa balkonahe. "Jenica, ayos ka lang ba?" Pag-aalalang tanong niya sa dalaga. Marahang tinapik-tapik at hinapuha pa mukha nito para magising. Sinabi naman ng kanyang abuelo na pagpahingahin na muna ang dalaga dahil naubusan na umuno ito ng lakas dahil sa ginawang pagre-ritual. Pero mabuti na lamang at natapos umuno ng dalaga ang pagre-ritual bago pa ito nawala ng malay. Kinabukasan ng kalakbay. Nang magising na si Jenica at medyo nakabawi na ang katawan nito, ay inaya niya nang umuwi si Felisa. "Ayos ka na ba talaga? Kamusta na ang pakiramdam mo?" Pag-aalalang tanong ni Lolo Elmer sa dalaga. Tumango naman si Jenica at nagwikang maayos na ang pakiramdam nito. Huwag na umano siyang mag-alala pa. "Sige, mag-iingat kayo sa pag-uwi. Kung kailangan nyo ng tulong, huwag kayong mag-atubiling pumunta dito sa bahay ni Lolo." Wika pa ni Lolo sa dalawa. Tumango naman ang dalawa at umalis na nga. Noong sumapit na nga ang gabing sasalakayin na sila ng pamilya ng mga aswang na abat, ay naganda na si Lolo Elmer sa mga gagamitin niyang panlaban sa mga aswang. Binili na niya rin ang kanyang pamilya na anuman ang mangyari ay huwag lumabas ng bahay ang mga ito at hayaan lang siya. Siya lang ang makikipagsagupa sa mga aswang. Noong sumapit na nga ang hating gabi, ay sunod-sunod na lagabugan ang naririnig niya sa taas ng bubungan. Para iyong mga bunga ng nyog na nalalaglag mula sa puno at nagpapagulong-gulong pabagsak sa lupa. "Dito lang kayo sa loob ng bahay anuman ang mangyari. Dahil hindi ko kayo lahat mapoprotektahan kapag nasa labas kayo. Nagkakaintindihan ba tayo?" Wika niya pa sa kanyang pamilya. "Pero tol, huwag nang matigas ang ulo mo, Emer. Mas mabilis kong matatalo ang mga iyon kapag mag-isa lang ako at wala akong inaalala." Anya pa at agaran na nga siyang lumabas ng bahay. Pagkalabas niya ay nagmadali na siyang tumakbo patungo sa likuran ng bahay at tinunton ang malawak na kagubatan. Balak niyang pasunurin sa kanya ang mga aswang para mailayo niya sa bahay nila, na siya namang nangyari. Natanaw niya pa ang iilang mga aswang mula sa himpapawid, ang mabilis na bumulusok papunta sa kinaroroonan niya habang humahalinghing ng nakakakilabot. Mas binilisan niya pa ang pagtakbo at noong nasa loob na nga siya ng kagubatan, ay doon na siya huminto at hinamon ng mga aswang. "Sige, magsilapit kayo at sisiguraduhin kong isa-isa kayong mamamatay ngayon bago niyo pa ako mapatay." Sigaw niya at nakaamba na nga ang talibong na hawak niya. Sakto namang pagbulusok ng aswang sa kinaroroonan niya, ay dali-dali niyang itinarak sa dibdib nito ang talibong. Pagkatapos ay sinundan niya iyon ng paghambalos ng buntot ng pagi. Umangil naman ng napakalakas ang aswang hanggang sa agaran na itong humandusay sa lupa. Sinundan naman ito ng pagsalakay ng isa pang aswang at dahil hindi nakapaganda si Lolo Elmer, ay nasugatan ito sa braso. Sa pamamagitan ng matulis na mga kuko ng aswang, na agaran naman nagpatilamsik ng dugo niya sa lupa. Sandali siyang napahawak sa braso dahil sa hapdi na nararamdaman. Ngunit kaagad namang nakabawi si Lolo Elmer. Kaya bago pa man siya malapitan ng aswang, ay mabilis niya itong sinaksak sa dibdib. Isang nakakabinging pag-angil ang naganap ng mga sandaling iyon. At nung papatay na sana niya ang aswang na nakahandusay sa lupa, ay bigla naman siyang dinambahan ng isa pang aswang. Kung kaya tumilapon siya sa di kalayuan at nabagok ang kanyang ulo sa puno. Bago pa man siya makakilos, ay nakita niyang tinangay na ng aswang ang dalawang nakahandusay sa lupa at lumipad na ito palayo. Dahil sa lakas ng pagkakatilapong kay Lolo Elmer, ay hindi siya kaagad nakatayo. Mabuti na lamang at sinundan pala siya ni Elmer. Kasama ang dalawang dalaga at mabilis na siyang tinulungan ng mga ito at itinayot para makauwi na ng bahay. Noong naroroon na sila sa bahay, ay kagad nang ginamot ng kanyang ina ang mga sugat niya na natamo sa aswang. Samantalang ang dalawang dalaga naman ay nagkatinginan sa isa't isa at napatingin kay Emer. Hanggang dito na muna ang aking kwento, mga kalakbay. Hayaan niyo at isusunod ko na kagad ang huling yugto ng kwento ng aking mga abuelo. Maraming salamat.